Hello mga kabayan, ang lulutuin po natin ngayon ay homemade chicken nuggets. Kung gusto niyo po malaman ang buong sukat ng mga sangkap, makikita niyo po ito sa dulo ng aming video. Huwag niyo po kalimutan magbigay ng inyong reaksyon sa aming video. Kung nagustuhan niyo po ang aming video, i-click niyo lang po ang thumbs up. Pag hindi naman po, thumbs down. Kakailanganin po natin ng ground chicken, dinurog na cornflakes cereal, garlic powder, flour, breadcrumbs na hinaluan ng tubig, salt and pepper to taste. Simulan na po natin ang paggawa ng chicken nuggets. Kakailanganin po natin ng flour. Ihalo na po natin siya sa ating chicken. Lagay na rin natin ang ating garlic powder. Salt. Pepper. Isunod na po natin ang ating breadcrumbs na nilagyan natin ng onting tubig para lumambot ang breadcrumbs. Paghaluin lang po natin ang ating mga ingredients. Siguraduhin lang po natin na mahalo natin sila mabuti. Pag nahalo na po natin mabuti ang ating mga sangkap, i-ready na po natin ang ating pang-breading. Ayun po mga kabayan, gumamit lang po ako ng 2 kutsara para mabilog ko lang ng kaunti ang ating chicken. Tapos ilalagay lang po natin dito sa ating dinurog na cornflakes. Ayun po mga kabayan. Ganyan lang po. Sisiguraduhin nyo lang po na malalagyan po lahat ng sides ang ating chicken nuggets ng cornflakes. Pag nalagyan na po natin sila mabuti at ng maayos at pantay, pwede na po natin ilagay sa ating lalagyan na plato. Ayan po mga kabayan, ganyan na po kalaki ang ginawa ko. Maliit lang at medyo manipis, huwag masyadong mataba para maluto ang loob ng chicken nuggets natin ng mabilis. Uulitin lang po natin uli ang proseso ng paggawa ng chicken nuggets hanggang sa matapos yun na po ito. Huwag tatandaan nyo po mga kabayan, huwag po masyadong mataba ang ating chicken nuggets para maluto ang loob ng mabilis.
At pagtapos na po tayo sa paggawa ng chicken nuggets, ilagay na po natin ito sa ating freezer ng 3 hours. Ito na po mga kabayan ng ating lutuan na may mainit na mantika. Simulan na natin ang pagprito ng ating chicken nuggets. Ngayon po mga kabayan, pag maglalagay po kayo ng chicken nuggets sa ating lutuan, huwag niyo po masyado pupunuin para maluto po ng maayos. Aantayin lang po natin mag-brown ng ating chicken nuggets. Babalik na rin nyo lang po siya. Tapos pag brown na po, pwede na po natin siyang kunin. Ayan na po. Mukhang crispy na po ang ating chicken nuggets. Ito na po ang ating homemade chicken nuggets. Tara na po at tikman na po natin ang ating niluto ngayong araw.